Welcome to my channel. Tipo ong Ako si Mr. Swan. Sabit lang, di pa rin kabigol. Ngayon naman kukunin natin yung bakal. At bibili daw kabigol ng ulam. Kukuha natin kabigol bakal.
Tapos pag magbibigyan, maaaring mga swangit, hindi ka iiyak, di ba? Umarap ka ng swangit, huwag na uy, huwag na magdamag-damag. Umarap ka ng swangit. Huwag na uy, huwag na magdamag-damag na. Umarap ka ng swangit. Hindi mo tunay. Sasabihin mo ang utak niya. Pinagalitan mo isang kapatid ng mga anting niya ng kahit ang kapag talaga, hindi niya si Fred.
Let's go. Okay, let's do. Blue.